lalagyan na natin siya guys ng asin tsaka suka para hindi siya masira. Ang ating finished product na chili oil. Good morning mga ka-dragon. Ayan, today is Monday. May brigada eskwela na ng mga mother. Si Auntie Ligaya hindi nagbrigada. Kailan ka magbrigada, Ante? Pa, ang brigada namin. Ay, schedule? Ayan mga ka-dragon. Yung pinto natin dito nabuksan na dahil natanggal na yung ano, Matanda na. papag. Nagpaaral pa. Alam pa. Kasjay nga talaga ah. Ayan, kaya lumuwang na rin dito sa ating kusina. Ay, ang nakalimutan natin, bulkasil. Itong tulo ng ating ano, oh, ang daming tulo. Itong kusina. Ayan mga ka-dragon, ang dilim na naman oh. Sana lang wag kumidlat. Tsaka ano, kumulog, nakakatakot. Baka balikan tayo ng kidlat. Huwag naman sana. Na, ano ko may kilay? Hindi ko kilay mo siguro na. Ang linong nante. Unang customer. Sa milk tea, si Balong. Ayan, sino nakakamiss kay Balong? Ayan na si Tayo. Miss kanila tayo. Hindi ka daw pakita sa vlog. Oh. Kumogi si tayo. Yan si Balong guys, lagi na yan dito kasi dito ng kanya school. Naku, dali sa Auntie Ligaya tuwing takali ah. Ngayon na lang, nadali na naman. La, milk tea, la, chicken pastel, araw. Tagabayad si Lola Ligaya. Punta ka sila tayo dito ah. Tatlo nang magiging estudyante ng Teligaya dito guys. Yung apo niya ay si Eunice, si Balong, tsaka yung ate ni Balong na si Patay mag-transfer na rin daw dito. Mag-transfer na ba sa ate mo dito lang? Kailan? Naku, hindi ka makabagulan nga rin eh. May bantay ka. Sa Monday pa guys ang pasukan kaya hindi pa tayo masyadong nagluto-luto ng ano, ulam. Adobo lang yung ating available. Ayan mga ka-dragon, gawin na natin yung ating chili oil. Ito lang muna ang ating gawin, baka sayo na lang siraan ng ano, chili oil pag ginawa natin lahat. Ang ganda nito. Pino. Banghang din kaya? Banta ang lumang ko ah. Banghang rin? Sama na yun sa ano. Ang. Hindi, kasama sa akon yan eh. Saan ka rin nakakuha ng walang buto? Ako kang magalang ko ha. Nakanghang. Kante, kamay ko rin. Gamitin kamay ko. Baka magdalas ng video. Gamit ko nga ba? Yung makapal sana doon na dilaw. Patining na ano. Pinong-pino. Hindi naman siya. Ano yan?
natin chili oil. Kanil. Ayan guys, lutuin na natin yung ating chili oil. Nilagyan namin siya guys ng sibuyas. Dahil marami tayong sibuyas. Ayan. Sibuyas to guys. Sunugin natin siya ng kaunti. Kasi pag hindi siya masyadong sunog, siya madaling masira. Dapat kapulayin natin. Ayan, kukulagin siya. Ayan. Hindi nagwiwin. Tanggalin mo lang yung popcorn. May yawid na diretsuma. Lagay na natin guys yung sili. Pangit-pangit man yung gusto ko dito. Tanghang. Tagal-tagal na itong ating stock. Ilagay natin sa mga bote. Dapat yun ma-sterilize. Tapos tikman. Dinarugyan na ginawahin mo sa yan. Hindi mo lang yung mantika. Mga ka-dragon, maglilinis lang tayo dito sa ating kubo. Yan, halos isang linggo rin nating hindi na pasok to. Linisan muna natin. And isprehan din natin yung mga sulok-sulok. Ayun guys, mag-timpla tayo ng mango graham.
Dalawa yun, ante. Ano siya, ilaw? Ipatahan ka ba? Wala. Ha? Dapat ganyan magawa tayo at kung ano, yung mga Sakon lang yan. hindi magkapisahan dapat. At may masok drink. Hindi mo pala ni Kuka baka nagtiram ko. Ano ba napatati yan? Isang drink ang papay. Anong size? Small. Pala? Sarangge? Ayan mga ka-dragon, itutuloy natin yung ating chili oil na ginawa kahapon. Yan, hindi na luto kahapon. Gawa nung umuwi na rin kami dahil sobrang lakas ng ulan. Alam mo na, baka abutin tayo ng ano dito, pulong at kidlat. Yan, lalagyan na natin siya guys ng asin tsaka suka para hindi siya masira. Madaling masira. Okay. Hindi pa. Yawa na. Yung asin. Kuwan pa lang to guys, hindi pa nakakalahati yung ating nakuhang sili. Kunti pa lang itong aming nagawa. Sa susunod na lang yung iba, anuhin natin, i-dry muna natin. Patuyuan. Okay. Okay. Kulang pa nga itong mantika niya. No. Wala. Tama na. Siyempre, kailangan natin tikman yan. Ang tiligaya. Oh. Tikman mo na. Kung may anghang ba. Maanghang din naman siya guys. Pero kung hindi masyadong maanghang, may na ano pa kami dyan na tabi na dried na labuyo. Siling labuyo. Maanghang. Ayan mga ka-dragon, dahil pinag-uulan na, pinagtutudo na. Puso na ang saluyot sa mga kabakiran. Ayan. Ayun daw, prito yung isda. Kinuha nila Ate Greta dun sa bukid. Tapos lalagyan natin yan ng labong. Ayan, sarap yung labong. Pinaglalabong na din. Ayan mga ka-dragon, ito na yung ating labong na may saluyot. With dahon ulit ng balonggay. Sarap na. Sabi ni Auntie Ligaya, bawal daw magkain ng labong kapag hindi pa nakakatanim ng palay. Bunubon. Nakabunubon ng palay. Hindi daw tubo yung bunubon. Hindi daw magtubo ang bunubon na palay. Kapag kumain ka na agad ng labong, nang hindi ka pa nakakabunubon ng palay. May nakuha na naman tayong kwan kay Auntie Ligaya. Pamahiin. Ako yung Ay, Santi Pasing. yung sa akin yung ligpo. Pamahiin Auntie Pasing yon.
yung luddag naman ka Antiligaya, bawal ka rin magkain ng luddag kapag Ka pa nakatanim. hindi ka pa nakatanim. Yung labong kapag hindi ka pa nakabunubon. Wala pa, nagadala ka na. Nakapunla nga. Yung labong daw, bawal daw kainin kapag hindi ka pa nakapunla ng palay. Ano mangyayari sa ano man te? Masisira? Hindi ka makaanin ng masagana? Tapos yung igi naman na suso, bawal daw kumain nun hanggat hindi pa nakakatanim ng palay. Sabi naman ng Tiligaya. Ayan na. Sarap. And guys, check ulit natin yung ating nilulutong chili oil. Ayan, pulang-pula na oh. Ang bango. Kain guys. With buko juice. Buko Diyos ko from ano pa to, Quezon pa rin. Hindi na matatangka. Hindi po medyo, pero kaya pa naman. Habang walang estudyante. Kanina ano rin tayo eh. Buti na lang marami rin bumili. Sagpaw na. Sarap. Sarap talaga ng rabong. Paborito ko rabong. Lalo yung lingwan, yung paksiw, ay yung ano, adobo. Hindi ko binalagyan ng ano. Niluto ko maraming luya, buyas. Kain tayo po. Magutan ni Kuya Dani yun. Si Kuya Dani ko na ano tikman. Muna ano po ato? Dani na dito? Dani na Agnes. Hindi ka naluto, nagpinagpintang pa. Ito lang pa yan. Hindi na naman nakakasatuan ito kasi Naura ko yun kasi siguro lang. Hindi ako mag-iwan niya kasi makapangan. Tulog na si Jayla. kain po tayo. Sara, ako baka kasi kumay mag-siya. Ang Tiligaya ng kutsara na. Tara mo yung pinto kaya? Baka baglang mag-design eh, maglaba. Na parang manginom yung Baka maglaba. Takas yan. nakalan siya. Akin na yung buko guys. Kilayin mo mga gasa. Pag nag-budget meal kayo ng ulam na lang, 35 yung kwan. Oo eh, kasama yung Itakan nyo sa kalahati. Sige, bye-bye. Nung ano na gawin din. Kukuha ng sandwich ni Sam. Sulat ito. Ito may kanta ito. Ito din ko yan, bakal. Ibang ko naman. Parang mga papungan lang pala yan. Talaga ko ng bukya. Tinatong lang niya. Balik sa dala. Balik ko yun eh. Di ba ginapakon natin? Kalimutan na. Ilan mo lang ulan guys. Sana walang kulog at kidlat. Parang di matakot sa Tiligaya. May baso ko dyan ng tiyan. Nakalakas o ng hangin. Tinekam pa yun. Magbago na. Dito yung kondo mo sa bintana. Sarap ng buko. Diyan pa ako tita ba? Ang lakas ng ulan. Kapag ka na sana mag-inagas ng mga bawat. Ayan mga ka-dragon, ilalagay na natin sa garapon tong ating nagawang chili oil. Yan. Yung mga naipon naming pinaglagyan ng kaon, tsaka nata de coco. Yan.
Diyan natin ilalagay. Binanlian namin yan guys ng hot water para iwas contamination. Ito guys, ang nilagay lang namin dito ay suka, tsaka iodized salt, sibuyas. Pwede ring lagyan ng fried garlic. Pero hindi na namin nilagyan kasi nga pag naman sila ng siomai, nilalagyan pa rin nila ng fried garlic. Pwede yata natin to ibenta mga ka-dragon, oh. Tapos lang na tayo. Guarapon. Pang-apat. Marami-rami pa tayong gagawing chili oil. Kalahating basket pa. May higit kalahating basket pa. Di kasi namin siya mabilad. Gawa nga nung panahon dito sa amin, sa Mindoro. Maulan na. Maganda sana ibilad namin, pa-dry. Display mo dyan, magkano yun, magkano yung isang kwan? 250. Isang kalapon. Ito ang ating finished product na chili oil. O, diba? Ang dami nating nagawang chili oil. Tipak ba? Hindi. Hatulan ang chili oil. Okay lang din yung mahirap na yung hindi ka masayo. Parang sa atin ang pana. Panghanga eh. Banghang? Hindi, no? Bakit siya? Hindi kasi yun, green na sili, hindi yung labuyo. Okay lang siya. May may aray, may anghang, may sipa. Kamtaman lang. Kaya. Hindi pa sing kaya ma? Walang halong labuyo yun guys. Yun lang yung kinuha namin dun. Nervous na sili.
Kapogi o bagong haircut. Kamukha ka na ni Paquito Diaz. Para hindi na sila mapagtumalang magsuta ng tipas. Hintay, maglagay ka ng bigote mo, Paquitong Diaz ka na. May patangan pa naman sa likod daw. Ayan guys, uwian na naman. Tapos na naman ang ating maghapon dito sa tindahan. Ayan, kita-kits po ulit sa ating susunod na episode. Bukas siguro guys ay maglilinis tayo dun sa ating gulayan.